Gago! Hey y'all, come look at this. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. Yan mga idol, ngayong araw ang project natin, gagawa tayo ng arko. Itong arkong ito may lettering. Saka ang hugis niya, ang design niya ay kahoy. Parang kahoy siya pag natapos. So ngayon, papalitanaan muna natin siya. Tapos didesign na natin ang kahoy. Saka natin lalagyan ng lettering. Papakita namin sa inyo kung paano gawin. Mga idol, ukita na natin yung ating pinalitadahan habang hindi pa masyado matigas. Yun mga idol, tapos na natin palitadahan. Nalagyan na rin natin ang design para maghugis ang kahoy. So ang kasunod niyan, nile-lettering na lang natin. Mamaya abangan nyo kung paano namin lagyan ng lettering. Papakita namin sa inyo. Yan mga idol, napalitadahan na natin yung lettering. Kung nakapansin nyo, nilagyan ko ng concrete nail at saka kawad para hindi malaglag yung ginagawa nating lettering. A few moments later. Hours later. Mga idol, magpipintura na tayo ng arko.
look at this. Wow naman! Wow! Wow! It's my life.